Hello guys, so meron na naman po tayong repair dito, Samsung A20. So ang problema po na basa, nahulog sa tubig. So ang problema niya, pag isasaksak natin, so yan po yung lumalabas. So ang kailangan natin gawin, press lang po natin itong home button tsaka yung down, volume down. Hintayin natin kung ano mangyari. So same pa rin. Wait lang, try natin uli. Ayaw niya mapasok. Ginagawa mo. So try natin itong home button at saka yung volume up. Yun. Oh, try. So i-reboot natin, reboot. Yun, okay na siya. Nag-charge na po. Labo naman ng camera natin. Shout out nga pala sa nagpagawa nito kay Ante. So hindi makita. Wait lang. Pero charging na siya, yan. Charging 0%. Okay. Maraming salamat sa panonood.